Hi, hello, good day to everyone, mga best, mga friend. Isang bago na namang dish ang aking ibabahagi sa inyo sa araw na ito at ito ay tatawagin nating Japanese omelette rice with delicious fillings. This kind of fried rice commonly cooked with chicken, tomato sauce, ketchup, and baby green peas wrapped in omelette, a thin sheet of fried eggs, is quickly becomes a very popular dish around the world. Sa bawat Japanese restaurants, mga friends, mga best, you'll easily find this dish on their menu. Kaya mga best, station lang po kayo sa channel ko and enjoy cooking. Mga restaurants, nag-create din sila ng kanilang variations ng fried rice inside the omelette with different meats and flavors.
Guys, yung fried rice na absorb niya lahat ng flavors ng chicken and tomato sauce na inilagay natin. Fry po natin yung egg over low heat para hindi po masunog yung egg natin. Lagay po tayo ng 1 cup ng fried rice. And then, i-fold po natin siya. Ayan na po siya. Luto na ang ating Japanese fried rice. Ayan guys, ang resulta ng ating omelette. Yung egg, hindi po siya na overcook. It's just cooked and retains its smooth texture. Bitin lamang po natin sa iba yung ginawa natin kanina. Ipo-fold natin yung egg after na mailagay po yung rice. Garnish po na ginamit ko is coriander leaves. Pwede din naman pong oregano leaves or kung ano po yung available sa kusina na meron po kayo. Then, ketchup po yung ginamit ko.